ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa lahat po, amen, yung ating pong mga beloved elders, natin pong kapiling, sa mga minamahal, mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, amen. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, amen, pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos sa dakong ito upang atin siyang muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal, amen. Sinasabi po ng banal na kasulatan, sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Pagtatapat gabi-gabi. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanata 5, talata 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Ito po yung hinihingi sa atin ng ating dakilang Diyos, na huwag po nating kalimutang magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa Kanyang pinili. Isa tayo sa Kanyang hinirang, mga minamahal, inihalal, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon, na yung ating mga karamdaman, Kanyang pinagaling, mga minamahal, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, mga ketong nilinis, yung ating mga buhay, mga minamahal, binago ng ating dakilang Diyos, amen. Na dati-rati tayo talamak sa bisyo, mga minamahal, amen. Pag-inom ng alak, paninigarilyo, paggamit ng marijuana, ng mga ipinagbabawal na gamot, mga minamahal. Ang iba sa atin magnanakaw, amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, ay kumikitil ng buhay, salot sa lipunan, mga minamahal. Subalit sa kabutihan at biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayong lahat Kanyang pinagpala, mga minamahal. Kaya't sinasabi, mga minamahal, isang bagay ang magpapasalamat, isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon, amen, na sinasabi, huwag pabayaan, mga minamahal, yung ating pagkakatipon bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, amen. Huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal, lalo na ating namamalas, mga minamahal, na nalalapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon, amen. Kaya tayo po'y mag-aralan sa bawat isa, mga minamahal, amen. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Huwag a-absent, mga minamahal. Amen. Miyerkules, Biyernes at Linggo, ito'y bilang pasasalamat natin sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri, mga minamahal. Amen. Sa tuwing tayo pinagtipon-tipon ng mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kabanatay 100 sa aklat ng mga awit, talatay 1 hanggang 2,